Nasangsang mo dito. Yan guys, for today's video mangunguha tayo ng bayabas. Ito for today's video mambabayabas tayo guys. Kasama si Mrs. Ayun pa, malaki oh. Ay, matinag ni Biangot siya eh. Ayun pa oh, malaki. Magkagala na. Oh, ito guys oh. Malakihang bayabas. Oh. Tingnan mo kung may butas mga kaidol. Baka may ano na kasi. Baka may uod na. Kung may butas-butas positive, may uod na yun mga kaidol. Ha? Ha? Doon? Wait lang. Kunin ko lang to. Ito pa. Yun, happy. Mga-idolo. Uy! Naiday oh. Si Mrs. saka si baby. Andun oh. Saan? Nakita ko, puro hinog lang. Dayo, dayo. Hindi, bari-bari. Wow! Oh, ang dami. Ay, ala. Grabe. Panay hinog guys. Ang dami. Look ha, tignan mo. Oh, Wow! oh, panay hinog. Oh, pakita mo si Brianna oh. Wow, kuha ka isa Brianna. na. Kuha ka isa. Kuha ka isa ah. Doon oh, wow. Look oh, kuha ka isa anak ko. Oh, bayabas oh. Wow. Oh. Ito oh. Oh. Wow. Oh, pagyanan tayo, nagadado. Ang Ala, dami lalam amin. guys. Ay, sayang oh. Oh, ang daming hinog guys oh. Nahulog lahat oh, sayang oh. Ang dami oh. Oh, Dito. oh ang dami oh guys oh. Bayabas. Isang puno lang to. Isang puno lang yan guys oh. Ay, dayo, yung anak ko mo kumuha ka na. Ang dami oh. Ni, pulpitas na yung anak ko. Kuha pa anak, kuha pa, isa pa. Sige na oh, akin na oh, kuha pa. Yay! Yay! Up, yan, Eh, lalaki yan. Sige pa. Ayun Lakasan eh. mo. Yun oh, mas malaki. Oh. Ay, ayaw na. Hindi kasi mabunot eh. Hindi niya mabunot. Ala, nagado. Oh, pagkarga. Kasi kuha Ala, nagado pa ito ni. Dito eh. Najidan eh. Nagdadaklan. Wow! Ang dami! 2 puno! Ba't Ah. walang nakakita? Ano dito yun eh. Bakit walang nakakita eh? Nagpalinis na si Papa na ano dito oh. Hindi ko alam ha. Ang bukid. Kung nakita to ng bata ay Ubos sigurado yan, ubos. ubos. Medyo nak ni tagalan ha. Sige. Kami Brianna. O ano yan anak? Patingin. Brianna. Wow! Bayabas! Oh, no. Hindi na pwede yan anak. Isten. Amot ni kayo sana. Wait lang. Pudot ditan. Madiditan niya. Adigpidot kay anak. Di na ala. Ayan na. Tani. Dalusam ang amin tagtugo kami. Aglada patpatong basta. Kastoy.
Patpatin ah. Papagtugaw mo yata matagtugaw ako. Na. Paruruot na ulit ka. Dapat may lalagyan tayo. Awang garot. Wala na tayong lalagyanan guys. Wala Ang kang dami pwedeng oh. upuan? Wala. Yung ano sana. Yun oh. Okay. Ako, hawakan mo to ako kumuha. Pamutan eh. Aji, ala, bagka taman jagal ba? Na. Kapindas na wala. Nalang kumali ka lugo mo ah. Okay. Kuha tayo guys. Jacket ka ah. May dilangan po. Kuha kami ni Mrs. Ngayon ano na yung anak. Mrs. So ayun guys, mangunga tayo ng bayabas. Sama si Mrs. Si Brianna dyan muna. Manood ka muna dyan anak ha. Pakita natin. Manood ka muna dyan. Para kuha lang kami ng bayabas. Nandyan lang naman yung bayabas kaya makikita namin. Oh. Guys, sobrang dami. Halika na, please. Video. Kuha tayo kaso ang problema wala tayong paglagyan. Ito na lang kaya. Hindi. Ano? Lagay mo Ilagay muna na lang doon. natin lahat doon kay Brianna. Ang dami Wow guys. guys! Oh. Oh my god mga ka-idol! Oh! Hinog lahat! Wow! Dito lang sa baba, ito lang sobrang dami, hindi ko na mahawakan. Tapon natin yung mga may kagat. Yung mga alam mong mga iuod na. Ang dami, sobra! Ala! Ngayon lang ako nakakita ng ganito kadaming bunga ng bayabas kasi wala kaming bayabas. Kung kapag may madaanan lang, yun lang yung kinukuha namin. Pero hindi ganito karami. Hindi rin amin to guys. Shhh, hindi amin to. Hindi amin to. Kanina ba to? Di ba hindi atin to? Ay hindi nga. Ito lang yung ano guys. Hindi atin to. Tinamnan ni tatay ng mais. Uy, paano to? Ito. Lagay ko na kay Brianna muna? Hindi, atin yan. Wild naman yan eh. Tsaka walang may-ari nito. Kusang tumubo. Ikaw din, kuha ka din. Live video Dapat kita. kasi may lagayan tayo para dalawa tayo kumuha. Ang dami guys oh. Ikaw na mas Nandun. matangkad ka, mas matangkad ka. Yung kumuha. Yung iba hindi ko na maabot. Oh, isa, dalawa. Lo. Yan pa guys oh. Hinog na kasi. Tingnan mo baka may uod. Hindi na maganda to. Masyadong hinog na. Yan oh, ayos pa yan. Ito, oh, Patingin masyadong masyadong hinog. hinog. Matamis. Sayang yung- guys, ang daming nahulog, nahinog. So, ang dami. Nahulog, nabulok na silang lahat. Oh, bulok na rin yan oh. Nasaan na? Hindi ko naman na makita. Tanggalin na natin. Ang dami, as in ang dami. Ang dami guys. Oh, ito, ayos pa to. Ang saya-saya. Ipapamigay namin ito mamaya sa mga bata kasi hindi naman namin kayang ubusin. Baka mamaya maging ganto na din kami, bayabas dahil sa kakakain ng ganto karami. Kaya ipapamigay natin mamaya sa mga batang iba. Doon yung anak namin oh. Brianna! No. Bakit kumakain? So pa guys, oh, ang Ang dami. dami guys, sobra. Oh. Oh, 'di ba? saan Nakakatuwa. Alam mo mamaya, sobrang tuwa ng mga bata nito mamaya. Mahilig sila sa bayabas. Kahit saan banda guys, ito. Oh, 'di ba? Ito guys, may sira na to, ayan oh. Yan yung butas, may uod na yan. Ito. Pero maliit ba? Ay, oo. Pwede. May uod na yan, wag guys. na, dahil sa sobrang dami, wag na. Ito rin oh. May uod na mga yan. 'Di ba? Ang dami-dami. Ito. Oh. Tingnan mo, oh. Lahat ng banda, lahat ng parte, ang dami, ang dami. Ang dami guys. 2 puno pala to. Yung marami pa yung isang puno doon sa kabila. Ayun oh. Oh wow.
Yun oh, Dami meron pa dito, doon guys, oh. oh. Meron pa Ito, doon. oh. Patingin. Yun, oh. Yun. Oh. Ito, oh. Oh, yun. Hindi na maganda rin. Ito lang. Yun pa. Oo naman. Kesa, baka mamaya, pag, kailangan nating tanggalin ngayon yung mga may uod. Baka mamaya maibigay natin sa mga bata tas di nila napansin. Wala na. Baka sasakit yung tiyan nila. No? Kaya mo bang umakyat? Ang dami sa taas. Hindi. Ano na lang yan? Itak. Itak. Itakin mo. Hindi pwede. Sayang naman yung puno. Yung dami oh. Sa taas. Sobrang dami. Manipis to. Mahulog ako. Ay, dami pa dyan, oh. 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 Puro hinog. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6. Oh, isang ganunan, 6. Hilain mo lang maayos yun oh, ang dami sobra. Hilain lang natin yun ng malakas dito. Ikaw naman. Ayoko baka may uod. Hindi, lungod yan. Ito oh, mas malakas ka, kailangan mong hilain to. Para ito. Ganun. Oh. Ay, nagsihulog na. Nahulog na yung mga ano, guys. Mga hindi dapat, hindi na Wala akong pwede. Ano ba yung maabot mo dyan? Ako. Ay! Napu ay! Ay, ang dami. Nagsiw.